Magandang tanghali po sa inyo, no. So welcome nga pala sa aking munting shop, no. Welcome din po sa aking Facebook page. Welcome sa Ian Moto. So yan po. So ito pong Rapid 150, no. So ang issue po nito, hard starting po siya, ayaw niya pong mag-push start. So ang nangyari po, nilinis ko na po yung starter niya. Nilinis ko na rin po yung bandang bendik niya. May tinanggal na po dito sa may parting magneto. Yan. Kung nakikita niyo po, okay na po siya. Balik ko na po yan. Hindi ko pa rin po makita yung issue. Ngayon po, bumungad po sa akin to pagtanggal ko ng upuan. Ito po. Sa mga naka-Rapid 150 dyan, ito po talaga ang nagiging issue ng Rapid 150. Yan o. Walwal po yung wire. Yan. Kasi naiipit po yan. Yan, kung nakikita nyo, nasunog na po siya. Sunog na sunog. Yan, tapos may naputol po rito. Kaya, kulang po yung function ng kanyang kuryente na lumalabas, no? Yan, no? Putol po yan, mga kaibigan, yan, no? Yan, hanggang dito po yan. Yan. Shoutout po dito sa may-ari. So, yan po. So, ayusin po natin to. Hanggang dito lang po yung aking video. Mamaya na lang po yung kaputol pag naging okay na po siya, no? So, welcome po at magandang tanghali po sa inyo lahat. Welcome po sa Ian Moto. So yan, no, mga kaibigan, no? Babalik ang ating video dito sa Rapid 150. So ito po ang kanyang issue is yung kanyang stator. Yan, kung makikita nyo po, yung kanyang wire is walwal na yan, no? Nasunog po kasi siya. So dinami niya tong stator na to. May sunog na rin tong stator. So kung makikita nyo yung mga wire niya po, mga lumambot, no? So yun po, ito po ang pinaka issue niya talaga. So ang dami na natin pinalitan. Nagpalit na po ng battery. Nilinis ko yung starter motor niya. Yung Bendix drive niya po dyan sa may loob, nilinis ko na rin po. Yan, ni-repair ko na rin po yun. Tapos ito pala ang pinaka-issue niya. Yan, itong nasa stator niya. Siguro po, nung nananakbo yung may-ari po na itong motor na to, naiipit po yung wire dito. At saka palagay ko, ito po talagang issue na itong Rapid 150. Yan, naiipit yung wire niya rito. Tapos tumikit to sa body ground. Kaya yun, nagdikit yung positive at saka yung negative. Kaya nasunog. Yan po. So yan po, hanggang dito na po ang aking video, mga kaibigan. So shoutout po sa inyo lahat. Welcome po sa Ian Moto. So yan nga po, ito na nga po pala yung ginagawa kong Rapid 150 Rusi. So pinalitan ko na po siya ng stator. Wala pa po kasing na lumalabas ng stator na pang Rapid 150. So ang nilagay ko po dyan, kinonvert ko po siya sa GY6 na pang stator, no? So yan po, check po natin kung okay na po siya, mga kaibigan. Yan, so yan, okay na po yan, number na po siya, mga kaibigan. So yan po, so shoutout po sa inyo lahat at welcome po sa aking munting video. So maraming salamat po at welcome po sa Ian Moto.